Tatlong buwan bago ang filing ng Certificate of Candidacy ng mga kandidato sa National and Local Election 2022, bahagi ng tinatawag na Tour of Luzon ng magkatandem na tinaguriang Pisot o ni na Senator Ping Lacson at Senate President Tito Soto, matapos magdasal sa Bulacan, ay dumiretso umano ang dalawa sa Romero's residence nitong July 8, 2021 para naman sa consultative meeting sa ilang business leaders sa Pampanga. Ayon sa venue host nito na si Mr. Rene Romero, past president ng Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, hindi lamang ang kandidatura ng dalawang senador sa 2022 ang nabuksan sa pagpupulong, kundi pati na ang mga isyung napapanahon, gaya na lamang ng hakbang ng Senado na rebisahin ang Electric Power Industry Reform Act o EPIRA Law na ugat umano ng hindi makontrol na mataas na singil sa kuryente dito sa Pilipinas. Yung napag-usapan din pala namin yung mataas na rate ng kuryente, no? Parang si Senator Ping Lacson, pag-aaralan ng staff niya kung bubusisihin nila yung EPIRA Law. Bukod dito ay nabigyan din umano ng halaga sa consultation meeting ang COVID-19 response ng gobyerno. Ang kritisismo sa mabagal na rollout ng bakuna, hiniling ng mga business leader ng Pampanga na paanda rin ang oversight power ng Senado upang mai-address kaagad ang economic recovery sa rehiyon. Kasi tinanong kami, ano bang dapat gawin namin para maging malaki ang partisipasyon namin sa economic recovery once na makuha natin yung herd immunity based sa accelerated vaccination rollout ng ating bansa. Kasi ang unang-unang hiningi namin, kung pwede i-accelerate yung vaccination rollout ng gobyerno to drive economic recovery. Nailaad naman umano ni Senador Ping Lacson ang mithiin nito sa harap ng mga negosyante sa Pampanga na ang pagbabalik sigla ng ekonomiya at maayos na pangungobyerno ay kailangang tapatan ng totohanang anti-corruption campaign. Dito nauunawaan umano ni Romero na may merito ang binuksang usapin ng senador kung nasaan na nga ba ang inutang na pera ng gobyerno para sa economic recovery. Sabi niya, hindi mo daw alam kung saan yung inutang natin pera. Hindi mo alam kung, hindi malinaw, hindi klaro, no? At gaya ng umiiral na sistema na dumadaan sa Regional Development Council ang pagbusisi sa pinaglalaanan ng pondo para sa countryside development, iginiit umano ng senador na kailangang mabantayan kung ito'y hindi nababahiran ng korupsyon. Ang sinabi ni Senator Ping Lacson, para asenso yan, kailangan bigyan natin ng budget. But kung bibigyan naman natin ng budget yan, kailangan bantayan din at the moment kung paano nila gagastusin yon. So, ang sabi niya, ipadadaan niya sa Regional Development Council para busisiin yung isasubmit na plano corresponding the budget that you're going to release. Apolitical ang Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM, ngunit para kay Romero, ang estratehiya na konsultasyon sa mga mamumuhunan at negosyante ay isang mahalagang hakbang ng mga nangangarap na magkaroon ng mataas na pwesto sa gobyerno. Sinabi ni Romero na ang mga negosyante ay kailangang magkaroon ng isang krusada na hindi para mag-impluwensya sa mga empleyado, kundi para gisingin ang mga ito sa pagboto ng tama sa darating na election 2022. Kamukha kong mga negosyante, may mga empleyado yan. Inihikayat ko sila na kung pwede kausapin yung kanilang mga trabahador. Kausapin na i-explain sa kanila ano ba talaga ang pangangailangan ng isang bansang kamukha ng Pilipinas at paano tayo dapat umasenso, no? Pagkatapos, ipakita sa kanila yung mga plataforma de gobyerno na alam mo sa mga kandidato. Pagkatapos, sasabihin mo sa mga tao, sinong pinipili nyo ngayon? Paolo G. Santos, CLTV News.